Hey guys, we're here again. Kuya Mosh nagbabalik. So guys, ang video natin for tonight is Valentine's stage decor for San Luis Obispo Parish Church. Yung simbahan sa baler guys, yung malaking simbahan. So yun guys, dun na yun. So bago ang lahat guys, huwag mo kalimutan mag-like, mag-subscribe at pindutin mo na rin ang notification bell para laging updated sa aking mga video. Tara, samahan nyo ako. Tara! Joke lang. Hindi, may sasabihin pa ako guys. Kasi guys, yung hindi ko na na-video yung pagsasakay namin, yung pagpunta namin. Kasi ang lakas ng ulan, kaya hindi ko na video. At medyo madilim din. So, yun guys. Guys, tara, let's na. Sa pag-aayos, tara na mag-ayos. Tara na, tara na, tara na, tara na. So guys, kailangan tayo na itong screen para makapagbuo ulit ng panibagong ayusan. Sabira-bira. Diyan. Tapos lagyan ng Ay, ate, paano ba malalagay yan? Napakagaling naman pala maglagay ng mga ganyan-ganyan, ha? Yes! Oh, yes! So guys, di pa masyadong tapos yan, pero tingnan nyo naman, oh, medyo maganda na. tulang mo yan. Basta red, ng comment lang sila. So guys, at natapos yung aming pag-aayos. So, papakita ko na sa inyo yung pinakang ayos talaga guys. Papakita ko na talaga.